Kontraktor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan is already 11:03 p.m. at kasama niyo po ang 90.7 Love Radio at ang #1 program tuwing gabi, ang Top Secrets. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. At kilalanin na po natin siya dahil magbabahagi po siya ngayon ng kanyang SPG Top Secret. Good evening, ma'am. Kamusta po kayo? Ano pong pinagkakabalaan nyo? Nagtatrabaho po ako dito sa Middle East. Gano'n na po kayo katagal sa Middle East, ma'am? More than 10 years na po. More than 10 years. Okay, ma'am. Itago na po natin sa pangalan ng kausap ko ngayon, Si Mara po. Mara. Wow, parang maratoni, ma'am. Parang malapit sa akin to dahil Yes. kaibigan ko to si Mara. Maratoni. Maratoni, yung DJ namin ditong isa na mahusay din yun, ma'am. Mm-mm. Ayan. Mahusay ka ba, ma'am? Siguro. Malalaman ko sa kwento mo. Tingnan natin. Okay, ma'am. Tago natin sa Mara. Tagasan po ulit kayo, ma'am? Middle East, no? Yes po. Ilang taon na po kayo, ma'am? 38. 38. 38 from Middle East. Itago natin sa pangalang Mara. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Meron po akong naging karelasyon dito po sa Middle East. Nakilala ko po siya sa dating app. Matagal na po yun. Nung mga panahon po na yun, maganda pa ang dating app. Talaga pong mga naghahanap ng mga seryosong relasyon. Mhm. Hindi po katulad ngayon na medyo parang hindi na maganda yung datingan ng mga dating app dito, lalo na dito sa Middle East. And then, nakausap ko siya, magalang, mabait, matipuno. So, syempre, makikita natin sa picture. Tapos, matagal kaming nagka-chat pero never kaming nagkita. Tumagal ng taon. Ilang taon? Siguro mga 5, 6 na taon na ata Mhm. yun na hindi kami nagkakitaan ng personal. Mhm. And then, nagkapalagayan kami ng loob sa loob ng 5 hanggang 6 na taon kasi nagtatrabaho siya sa offshore. So, malabo talaga na pumunta siya dito sa siyudad. Kaya nung nagkataon na nagkaroon siya ng bakasyon, sabi niya makita daw kami. At nataon, DJ, New Year. Uy! Saan New Year pinutok? as in, Saan mo nagpaputok? Sa labas mo napanood o sa loob? malalaman mo sa kwento ko. Yan. Teka lang. So, Yes. eto muna. Bago tayo tumungo dun sa pagkikita ninyo ng New Year, bigyan mo muna ako, backtrack muna tayo. Bigyan mo ako ng kwento na
nung mga panahon nagkakilala kayo sa dating app, Mhm. may mga video call na ba kayong ginagawa na nagpapainit sa loob ng 5 taon di kayo nagkikita? Paano niyo hinandle yung isa't isa? Mm. Hindi kami nagtagal mag-usap sa dating app. Nagkapalitan kami ng number para magkausap kami sa isang parang Viber. Mhm. Parang Telegram, So, gano'n? parang gano'n. Pero ano, WhatsApp. WhatsApp, Kasi yun yung okay. common, oo, yun yung common dito. Mhm. So, nagkapalitan kami ng numero, tapos dun na kami nagsimulang magka-chat. Pero hindi hindi kasi puwedeng video call dito sa Middle East. So, hanggang ano lang, hanggang, mga pictures, ganyan. Palitan ng picture, pakita ka naman, papasok ka na ba ng opisina, Mhm. ganito, ganyan. Hanggang dun lang kami, DJ. Okay. Mm. Tapos nung merong bagong application para sa video call, dun na kami, dun na kami nagsimulang mag-video call. Pero hindi madalas kasi saliwa yung aming, oras ng trabaho. Kapag siya naman ang libre, ako naman yung nasa trabaho. Bihira lang kami na magkasabayan ng oras na libre. Mhm. Pero So, kapag 'pag nagtataon ah, na magkasabay mm, kayo, anong nangyayari? mhm. Nag-uusap kami, minsan nakikita ko siya na naka-topless Uy. habang nagluluto siya ng pagkain, ganyan. Tapos, minsan may mga pahaging, pero, wala sa isip namin na magkaroon ng intimate na usapan. Mhm. Mm. Kasi nga ano, maano talaga siya, yung bang marespeto siyang tao sa isang babae. Mhm. Pero ayun, sa tinagal ng panahon namin na hindi nagkita, dumating na yung point na malapit na siyang bumigay. Kumbaga, pinapakitaan niya na ako ng medyo malalalim na balat niya, yung katawan niya, yung Paano lumalalim na paano di lumalalim ko yung alam suot yung niya. mga malalalim na balat, eh. Mm. Paano ano yun? Ano, kapag naka-topless siya, DJ, 'di ba minsan naka-boxers. Mhm. So 'pag naka-boxers, pababa ng pababa yung suot. So makikita mo Mhm. yung paano ko ba sasabihin, yung bang sa may bewang, Yung nakikita yung na yung V-line niya, yung oo, V-line. yes, oo, yung linya niya nakikita mo na kasi ano, DJ, ang ganda ng katawan niya, maskulado siya. Sige nga, bigyan mo muna kami ng image ng tao na 'to bago tayo tumungo dun sa pagkikita ninyo Naku, at ang pagbaba ng mga short niya at pinapakita niya yung V-line niya. oo, Go. DJ, kasi ang balbasarado siya, ah, malaki yung kanyang, balikat, tapos may six packs, marami siyang pandesal, DJ, 6. Tapos, maliit yung kanyang bewang. Makikita mo very tone yung kanyang tiyan. Tapos, Okay. matangkad siya, pero hindi ko inaasahan na talagang matangkad siya sa personal. Pinoy ba 'to? Hindi, DJ, Anong lahi isa nito? siyang Arab. Uy. Mm. So, video call niyo So medyo hindi masyadong mainit kasi hindi ganun-ganun pa lang. masyado, Mhm. DJ, kasi kumbaga parang pinapa pinapakiramdaman namin ng isa't isa. Mm. Mm. Yung Hanggang sa nagtagpo na. minsan pinapakitaan ko din siya ng yung hindi naman sobrang sexy, kasi nga Arab siya, eh. So, ayoko naman na iisipin niya na, bastos naman nito, parang hindi wala man lang siyang alam mo yun, Bastos naman wala ito, man yung lang medyong siyang bastos lang dapat, oo, gano'n. yung bang
saktuhan lang, yung medyo may palabas ng konting konting braso, konting balikat, yung Oo. mga gano'n. Disente pa rin siyang tignan, So, pag DJ. ipit yung gitna, 'di ba, nakaganon yung braso, Yun, ipit yung yung mga gitna, yes, yung yan. mga gano'n. Oo, medyo Nakalabas nakikita yung, puwet ng yung mga bata, hiwa gano'n. ng yes, DJ. Makinis na puwet ng bata, yung mga Nasanggol, ganyan. gano'n. Yes. Gano'n ka pala, ha? Oo, tapos Gano'n. Hanggang sa napag-usapan namin na, hmm, pupunta daw siya ng siyudad kasi magkakaroon daw siya ng bakasyon ng 2 linggo. So, baka pagkakataon na daw namin na magkita. Nataon na eksaktong New Year's Day, DJ. mhm. Tas sabi ko, "Paano 'yan, eh, nasa labas kami ng mga, kaibigan ko para maghapunan." Sabi niya, "Aantayin kita hanggang mamayang pag-uwi mo." So ako, DJ, na-excite ako, DJ. Siyempre kailangan mag-ayos ako, kailangan postura ako 'pag nagpakita ako sa kanya. Kumbaga first impression, DJ. Mhm. Mm. Hanggang sa tinatanong niya na ako anong oras ako uuwi, para magkita na kami kung saan niya ako susunduin. So, dali-dali ako umuwi, DJ, kasi kumbaga, excited na ako, DJ, na makita ko siya. So, pag-uwi ko, hindi ko alam na nandito na pala siya sa siyudad. Kasi ang layo ng binyahe niya, DJ, mga 5 oras para makabalik dito sa city. So, dali-dali ako naligo, nag-ayos ako, nagpaganda ako. Nagtabas ka ng ano, ng mga puno. Tabas na yun, DJ, siyempre New Year, baka sakali. Inisip ko na, ready na ako no'n, DJ. Kailangan laging tabas 'yan, baka mamaya bigla siyang dumating, alam mo yun, para ready. Okey. Oo. So, sakto nakatabas na yun bago pa mag-New Year. Ay, Na-harvest na lahat ng mga palay. tapos? Mm. Tapos, sabi niya, "Nandito na ako malapit sa'yo, mga 5 minuto." So ako, dali-dali na akong bumaba ng bahay. Pagbaba ko ng bahay, ang laki ng sasakyan, DJ. Malaki din ang sasakyan. Kung gaano siya kalaki, malaki din yung kotse niya. Anong tatak ng kotse niya? Pick-up yun, DJ, eh. Ay, Parang, Ford? kalimutan ko na yung Ford? Hindi brand. naman. Hindi siya Ford, DJ. Chevrolet Chevrolet? Uy, na pick-up. Mm. big time 'to, Kasi ano siya, mataas ang katungkulan niya sa isang government din na Mhm. company. Mm. Eh, di pagkakita niyo sumakay ka na dun sa sasakyan na malaki, na pick-up. Sumakay na ako sa sasakyan, tapos hindi ko alam, DJ, kung anong plano namin, kung saan kami pupunta, ganyan. Hanggang sa sabi niya, "Mag-ano tayo, mag-celebrate tayo ng, bagong taon." Sabi ko, "Sige, saan mo ba gustong pumunta?" Sabi niya, 4 na oras ang binyahe ko, 4, 5 oras ang binyahe ko. Kumain muna tayo." Sabi ko, "O sige." Sakto, nakaayos ako, nakapostura ako. So, kahit saan niya ako puwedeng dalhin na kainan, handa ako. So, kumain muna kami, dinala niya ako sa hindi siya magarbo, hindi siya yung, simple lang, pero kumbaga average, DJ. Medyo medyo abot-abot siya ng, mga 5-star restaurant, parang mga Michelin, ganyan. Tapos, ah tinititigan niya lang ako, DJ. So, parang nakakatunaw. Alam mo yun, parang meron siyang gustong sabihin sa akin kung hindi ko alam kung ano. Hanggang sa natapos kaming kumain, sabi niya, "Manood tayo ng, sine." Sabi ko, "Sige." Hinayaan ko siya kung saan niya ako dadalhin. Kasi alam ko safe naman ako, kampante ako. So, hanggang sa nakita ko kung saan kami pupunta, yun pala, sa bahay. Sabi ko, tinanong ko Bahay siya. mo?
Sa bahay niya. Uy, Sabi ko, "Saan tayo pupunta? Sa bahay mo ba? Akala ko manonood tayo ng sine." Sabi niya, "Oo, sa bahay ko. Meron akong parang theater sa bahay ko." Sabi ko, "Oh, sige." So, parang Netflix and chill ang labas, DJ. ay, Oo, gano'n. Tapos pagdating namin sa bahay niya, sabi niya, "Feel at home. Kung kung meron kang gustong inumin or gusto kang kainin, mhm. pumunta ka lang sa kusina, magpapalit lang ako." Sabi ko, "Sige." Hanggang sa, ah, mga 5 minuto, lumabas siya, DJ. DJ, kung paano ko siya nakita sa video call na naka-topless. Naka-topless din siya, na first time namin nagkita, DJ. Parang natamimi ako, DJ. Nakuwawang camel. Na-starstruck ako. Oo, kawawa. Diyos ko, DJ. Naglaway DJ, ka may yun, yung nakita mo siya, yung dahan-dahan Oo, na nakita DJ, mo yung siya. para bang feeling mo, para kang nanonood ka ng movie, na tititigan mo siya mula ulo hanggang paa. Kumbaga, parang ini-scan mo siya, DJ. Nag-slow mo, Mula no? ulo slow motion, DJ. Yung papalapit na siya sa'yo, anong ginawa? Nung papalapit na siya, sabi niya, hinawakan niya yung balikat ko, DJ. Tumataas ang mga balahibo ko, DJ. Sabi ko, "Ano ba yan? Hinahawakan niya yung balikat ko." Tapos sabi niya, "Meron ka bang nakuha na inumin? May gusto ka bang inumin?" Sabi ko, "Meron akong nakuha na inumin, soft drinks," ganyan. Tapos ayun, hanggang Pero sa mas naupo ikaw na yung kami sa gusto kong inumin. Ay, iinumin ko siya, DJ. Hindi, Malapit ko siyang inumin. pagtapos, tinanong ka niya, soft drinks, okay na, umupo. Okay na, umupo kami dun sa malaki niyang sofa, DJ. Napakalaking sofa. Hanggang sa naghahanap kami ng mapapanood namin, nakahanap kami ng panonoorin. Tapos nakaupo ako sa kanto ng sofa. Sabi niya, "Bakit ang layo mo? Dito ka sa tabi ko." Tinap niya yung tabi niya ng upuan. Sabi niya, "Dito ka sa tabi ko, magtabi tayo. Ang tagal nating inantay na magkita." Sabi niyang gano'n. So, tumabi ako sa tabi niya. Inakbayan niya ako Mhm. hanggang sa nanonood na kami, ganyan. Tapos habang nanonood kami, humahaplos-haplos na yung kamay niya sa braso ko, Mhm. hanggang sa likod ko, hinahawakan niya yung buhok ko. Binibigyan niya ng compliment na ang kinis-kinis daw ng balat ko, ang lambot-lambot daw ng buhok ko. Tapos may pabulong, DJ. So, yung mga pabulong na yun, sa tenga talaga mismo, DJ. Ano sinabi? Sabi niya, "Ang bango-bango mo." DJ, sabi, parang kinikilabutan ako, DJ, na parang, ano ba 'tong nararamdaman ko, DJ? Ayokong mag-isip ng advance Mhm. na kasi baka mamaya magkamali ako, DJ. Mhm. Pero hinanda ko naman ang sarili ko kung ano man ang mangyari, DJ. Yung pagkasabi niya sa'yo na, ang bango-bango mo. You Sabi ko, smells good. ang bango-bango ka din, ang bango-bango mo din. Kasi talagang humahalimuyak, DJ. Mhm. Pagpasok ko pa lang ng sasakyan niya, DJ, ang bango-bango niya na. Kasi nung pagkayakap niya sa akin, DJ, talagang maaano ka, yung bang maa-attract ka sa kanyang amoy. Na parang lapitan mo ko, hawakan mo ako. Parang ganun yung pinaparating niya sa akin, DJ. Anong mga sumunod na Hinuhol nangyari? Tapos nung binubulungan niya na ako, sabay humalik siya sa gilid ng tenga ko na parang, alam mo yung DJ, para ako nakuryente. Oo, may ganun, no? Yung unang Oo, halik may nyo sa ganun isa't isa, yung biglang parang, Tapos oo, yes, DJ. Tapos kuryente ako. sa may bandang tenga pa, DJ. Doon kanya Mahina hinalikan. ang
mahina ang kiliti ko dun, DJ. Konting dampi lang, DJ. Medyo nakakakuryente yung pakiramdam. Mm. Ano mga sumunod na nangyari? Yung dinampian Tapos, ka niya sa tenga. nagpaalam siya, DJ, kung pwede daw ba niya akong yakapin. Sabi ko, pwede naman. So, niyakap niya ako, DJ, dahan-dahan hanggang sa pahigpit ng pahigpit yung pagyakap niya sa akin, DJ. Na parang unti-unti niyang gusto niya maramdaman yung katawan ko. Hanggang sa sabi niya, bumulong siya ulit. Pwede ba kitang halikan? Mhm. Gumanon siya. Sabi ko, hindi na ako nagsalita, DJ. Hinalikan ko na lang siya. Kumbaga, akala ko nung una, yung kumbaga, isang smack na halik. Mhm. Pero hindi, DJ. Ano mga nangyari? May lumabas ng paghalik niya, DJ. Ang lumbas. Tinga. Hindi, DJ. Teka May lang. lumabas sa gitna ng mga labi niya, DJ. Linawin mo. Oo. Oo, DJ. Tapos hanggang sa nadala na ako ng emosyon, hinalikan ko na lang din siya ng ganun. So, nagpalitan kami So, ng mga... tongue to tongue. Nose to nose. Oo, Ears to yes, ears. DJ. Oo, DJ. Oh. Hanggang sa nararamdaman ko na yung init, DJ. Mhm. Unti-unti na siyang umaakyat, DJ. Na sabi ko, hindi pwede kasi baka mali ako. Mhm. Tapos unti-unti na, DJ, nararamdaman ko na yung katawan ko, DJ. Na maaaring may mga mabasa Ay? sa mga kinauupuan, DJ. Ano na mga sumunod? Hanggang sa tuloy-tuloy lang yung paghahalikan, DJ. Tapos unti-unti niyang tinatanggal yung damit ko. Tapos hinahawakan niya yung dibdib ko malapit sa leeg. Mhm. Ganyan hanggang sa pababa ng pababa yung hawak niya. Mhm. Na pinigilan ko yung kamay niya. Pero nagpapigil din siya na wag ko siyang pigilan. Hanggang sa hinawakan niya na yung dalawang bundok. Paano siya Sabi ko, umawak ano dun sa to? dalawang bundok? May handle with care ba? Yes, Pag- DJ, dahan-dahan, Pagkahawak niya DJ. ba dun sa dalawang bundok, nag-yoga siya bigla? Hindi pa naman, DJ. Hindi pa naman. Anong ginawa Malapit niya? na, DJ. Eto na. Eto na, DJ. Tapos, nung hinahawakan niya na yung dalawang bundok, sinasabi niya, hindi kayang mahawakan ng kamay ko ang isang bundok. Kahit sino naman talaga, pag bundok, hindi mo kayang hawakan. Kasi lumalagpas sa palad niya, DJ. Dapat mong akyatin. Oo. Talagang sinusubukan niyang dakmain Ay? ng buo, pero hindi niya talaga kaya, DJ. Pero di ba ibang lahi to? Ang laki naman ng alaga mong bundok. Medyo, DJ. Ang lalaki ng mga kamay ng mga yun. Medyo, DJ. Kaya nga, hindi niya ako nakala na isa akong Pilipina. Okay. Bago tayo tumuloy dyan sa paghawak niya at may mga pangyayaring iba, anong sukat ng iyong Cup A, Cup B, Cup C, Cup D o World Cup? Grabe naman O sa World Olympic Cup, na DJ. lang, gano'n. Hindi naman. Sobra naman yun, DJ. Ano Mga sa? double D lang naman. Double D. Oo, DJ. Di pa ako nakakita ng double D. Double A Hindi ko lang. nakakita ng double. Double D, DJ. Kaya nga, sinabi niya sa akin na, Pilipina ka ba talaga? Oh. Ano Sabi sagot ko, mo? oo naman. Sabi ko, bakit? Sabi niya, kasi ang dami kong mga katrabahong Pilipina, pero hindi ako nakakita ng isang tulad mo. Uy. Mm-mm.
So, hinawakan niya. Hindi niya nasakop Hinawakan. ang bundok na Hindi niya meron ka. nasakop, DJ. Ang ginawa niya, DJ, dalawang kamay, dinakma niya, DJ, Mhm. sa dalawang bundok at inipit niya, DJ. Wait. I-imaginein lang namin sa lahat ng mga nakatutok Okay, ngayon on okay. air, nakapikit na yung mga driver, baka mabangga ka, kuya. Gumilid ka muna, kuya. Dahan-dahan. Hawak niya yung Tansya-tansya dalawang niya. bundok. Oo, DJ. Inipit. Inipit, DJ. Ano yung inipit niya? Inipit niya yung, unti-unti niyang inipit yung ilong niya. Kasi napakatangos ng ilong niya, DJ. Ilong pa lang ang inipit. Ilong pa lang, DJ. Inamoy-amoy Okay. muna niya, DJ. Inamoy-amoy. Hanggang sa unti-unti niya nang dinilaan, DJ. Dinilaan Paano yung niya? lollipop. Sige nga, kwento mo kami. Paano niya unti-unting Wala kasi akong alam sa mga ganito eh. Paano niya unti-unting Diba, dinilaan? Gusto namin malaman eh. Paano unti-unti niya dinilaan? Kumbaga para kanyang hinahalikan, pero sa gitna ng dalawang bundok, inilabas niya yung dila niya, DJ. Oo. Oo, Tapos, DJ. Hanggang sa inipit niya na yung mukha niya, DJ, sa gitna ng dalawang bundok. Tapos, unti-unti siyang lumipat sa isang bundok. At Ay. hinalikan niya nag-hiking. nag-hiking, DJ. Pumunta siya sa rurok ng bundok. Yung pinakakubo dun sa bundok. Oo, DJ, yung pinakakubo. Kailangan daw niya kasing uminom ng masustansyang inumin. Yung ano yun. Oo, DJ. So, pumunta siya doon sa tuktok ng bundok. Oo, DJ. Tapos lumipat siya ulit sa kabila. Hanggang sa unti-unti na siyang bumaba sa bundok. Saan siya patungo? Patungo sa isang malalim na balon. Alam mo yung napapagitnaan ng tiyan? Napagigitnaan ng tiyan? Ano yun? Cesarean? Hindi, DJ. Yung tinatawag na belly button. Ano yun? Yung belly button natin, yung pusod. Pusod! Sa gitna Oo. ng tiyan. Anong ginawa niya doon? Dinilaan niya rin, DJ. Malinis naman ba? Siyempre, DJ. Handa ako, sabi ko sa'yo. Mabango naman. Mabango rin yun, DJ. Araw-araw malinis yan, DJ. Siyempre. So, inano ka niya sa pusod. After nung pusod na dumila din, anong sinunod niya? Hinawakan niya yung mga binti ko, DJ. Eto na. Oo, DJ. Ma'am, pero Sabi wait niya, lang. Ay, Bago mo ituloy dyan sa may ilalim niyan, pwede mo ba kami bigyan ng imahe ng babaeng nagkukwento ngayon? Kasi kanina parang si ano to yung mga ano to, mga itsurahin nito, Derek Ramsey ang nangroromansa sa'yo, di ba? Yung lalaki. parang mga ganun, Di DJ. ba? Hindi, yung Richard itsura Gomez, niya, ganon. hindi, DJ, yung itsura niya, mahahalin tulad ko siya sa itsura ni Ian. Sino nga ba yun? Yung Venerasyon. Ian, yes, DJ. Ang gwapo Kasi nun. ang pogi, Balbasarado. DJ, ang tangkad. Oo, DJ. Grabe. Ganon siya. Yes, Ian DJ. Kaya Venerasyon. kumbaga, nakakasabik siya. So nakita na namin, Makasama. nakita na namin sa utak namin na si Ian Veneracion yung gumagawa Pero- sa'yo yun.
Yes, DJ. Sino Pero naman? palalakihin mo lang ng konti yung kanyang balikat. Palalakihin pa onti yung balikat. Oo, DJ, gano'n. Parang yung katawan niya para siyang Johnny Bravo pero malaki din yung kanyang mga binti, Mhm. gano'n. Ito Opo, na. DJ. Oo. Sino ba yung babae? Ayan tayo, DJ. Bago mo kami bigyan ng Ah. itsura ng kamukha mong artista, isa-isay mo muna yung yung haba ng buhok, puti, tangos ng ilong, matayan. Bigyan mo kami ng imahe sa utak namin kasi syempre habang nagmamaneho kami gusto namin makita sa utak namin sino ba yung nagkukuwento na to na grabe nangaso si Ian Veneracion dun sa dalawang bundok at sinipsip yung kubo. Mahaba ang buhok hanggang bewang. Mhm. Tapos, medyo malapad ang balikat ko, DJ. Okay. Dalawang malaking bundok Okay. na medyo parang kasay siya ni ano bang pangalan ng artista? Si Ivana Alawi, gano'n kalaki mga bundok. Gano'n, DJ. Pero hindi sobrang balingkinitan. Mhm. Malaki ang nasa likod. Malaki ang balakang. Oo. Malapad ang mga binti ko, DJ. Okay. Matangkad ako, DJ. Mga kasing tangkad ni Bea Alonzo, mga gano'n, DJ. Bea Alonzo. Mga 5'7", DJ. 5'6", ganun siguro. Yes, DJ. Yes. Tapos ano, DJ? ano nang sumunod doon? Kamukha mo si Bea Alonzo. Um, Kasing tangkad mo si Bea. Hindi, wala ka pa sinasabing kamukha mo si Bea Alonzo. Oo. Hindi ko Kasing tangkad mo. sinabing kamukha ko si Oo. Bea Alonzo, DJ. Nasa baba mo, ganun na. Ito. Tangkad. Tapos, Sinong kamukha mong artista? hinahawakan niya yung binti ko, dahan-dahan. Teka lang, nasa sinong bed. kamukha mo Ay, munang artista? Hanawakan ka agad yung binti mo eh. Gusto mo kagad mabanatang ka eh. medyo may hawig ng kaunti kay Isa Calzado, DJ. Medyo. Ay, Mga ganun, ang ganda DJ. ni Ma'am Isa kasi- Calzado. Kasing kakulay ni Isa Calzado, DJ. Kasing kulay din. Yes, DJ. Maganda. Siguro, DJ. Hindi naman yung nung si Isa Calzado na gumanap siya nung sisa, ganun. Hindi, DJ. Okay. Hindi naman. Hindi Nagkakaano lang tayo, nagkakaliwanagan lang tayo. Yes, DJ. So, eto na. Isa Calzado at Ian Veneracion nagtagpo sa Middle East. Diba? Eto na! Papunta na tayo dun sa Middle East. Papasukin na yung kuweba. Para makuha na yung langis. At Grabe bumaba sa na yung langis, presyo ng DJ. langis sa Pilipinas. Grabe naman yan sa langis, DJ. Ay, eto. Sorry. Ano ba dapat? Gatas. Siguro dapat gatas, DJ. Okay, gatas. Pasensya na. Mm-mm. Okay. Kasi parang yung langis, DJ, parang parang ang tagal ng Ay. hindi nagalaw. Oo, tama. Pag langis kasi parang matagal nang hindi Oo, nagamit. parang matagal na, DJ. Naimbak. Naimbak. Hindi naman naimbak, DJ. Siyempre, gumagalaw din yan kahit mag-isa lang tayo, DJ. Uy, okay. Muli, ulitin ko ang storya. Nagtagpo si Ian Veneracion at Isa Calzado sa Middle East. Ano kaya ang mga mangyayari? Pasok. Ayun na nga, DJ. Unti-unti niyang pumunta siya sa tiyan ko, DJ. Hanggang sa hinahaplos-haplos niya na yung binti ko. Mhm. Hanggang sa papunta sa paa. Kasi Mhm. napakakinis daw ng balat ko.
walang buhok. Mhm. Oo, tapos hinawakan niya yung likuran ko Okay. na ang sarap din daw hawakan, na malambot para daw, alam mo yung parang unan, DJ. Tapos, Tapos hanggang sa unti-unti niyang tinanggal ang palda na suot-suot ko. tinanggal niya yung palda. Oo, DJ. Dahan-dahan. Hindi niya inaasahan, DJ, na nakasuot ako ng sexy na panloob. Anong kulay? Kulay pula, DJ. Wow. Kulay ng Love Radio, DJ. I love radio. Yes. Tapos, Siyempre, DJ, ready ako. anong itsura ng kulay pula na yun? Ano? Butas-butas? Pwede ko bang i-explain yun? Butas-butas? Hindi Parang ka kulambo? maniniwala. Hindi ka maniniwala, DJ. Ano? May kaunting kulambo. Tapos, sa may bandang ilalim, dalawang Strap? string lang siya. Strap. So, kahit na hindi mo siya tanggalin, pwedeng pumasok sa kuweba. Ahoy, ahoy. Tapos, Ayun, tapos unti-unti niyang binuksan ang mga binti ko, DJ. mhm. Pero tumanggi ako, DJ. Wow! Sabi Tumanggi! ko, Tumanggi ka pa? Siyempre kailangan pakipot, DJ. Tindi mo ah! Siyempre pakipot muna tayo, DJ. Okay, Para sige. may thrill, Sige, go. 'di ba? Tapos, niromansa-romansa niya muna ako. Parang kumbaga makuha niya yung loob ko, ganyan. Hanggang sa bumigay na ako, DJ. Hindi ko na matiis yung init ng katawan. Ano nangyari? Hanggang sa unti-unti niyang hinawakan. Hinawakan. Hinawakan niya ang mga munting chocolate. Hindi naman chocolate heels. Pero maihahalin tulad ko siya dun sa mga medyo maumbok. Burol. Mga heels. Mga burol-burol. Ganyan. Mga burol. Pero walang mga damo ha. Oo. Burol pero walang damo. Okay. So hinawak-hawakan niya, hinimas-himas niya muna. Na kasi medyo matambok, malambot-lambot. Para siyang pisngi ng bata. Tapos, hanggang sa unti-unti niyang hinawak-hawakan, hinimas-himas niya, DJ. So, medyo nababasa, DJ. yung nababasa na ano ng mga sunod na ng mga nangyari. Hanggang sa unti-unti niyang, pwede ko bang sabihin yung salita? Anong salita yan? Sabihin mo. Yung kamay. Yung Kamay. daliri niya, DJ, unti-unti niyang ipinasok sa kuweba. Dahan-dahan niyang pinasok. Ilang Dahan-dahan. daliri? Isa lang muna, DJ. Isa lang. Isa lang muna. Hanggang sa unti-unti niyang sinubukang dalawa. Pumigil ako, DJ, kasi masikip. Oo. Masikip, DJ. Hanggang sa nilaro-laro niya, hanggang sa nabasa ng nabasa, DJ. Mhm. Oo, hanggang sa hindi siya na nakatiis sa sobrang basa, inilapit niya yung mukha niya, DJ. Inilapit niya. Oo, DJ. Hinalikan niya, DJ, ang mga kuweba. Ang kuweba. Pagkalig niya ano nang nangyari? Hindi ko na natiis, DJ. Unti-unti nang lumapad ang mga binte, DJ. Lumapat na. Ibig sabihin, bumuka na. Bumuka na ang mga ang dapat bumuka, DJ. Ano mga sumunod na nangyari? Hanggang sa hindi niya na tinigilan, DJ, halikan.
hanggang sa unti-unti ng may paunti-unting umaagos, DJ. Hindi niya tinigilan halikan tapos may daan-daan umaagos. Umaagos. Oo, DJ, gustong-gusto niya yun. Uy, parang may ginawa ka kanina. Umaagos. Ano yun? Hindi alam niya, DJ. Yun yung Okay. gusto niya mangyari. Mhm. Oo. Yung may mga paunti-unting umaagos at unti-unting habang hinahalikan niya, DJ, unti-unti niyang ipinapasok ang mga daliri sa kuweba. Ay. Ginamitan ka Oo, na muna niya ng DJ. finger style. Yes, DJ. Kini-FC niya, DJ. Finger licking good. Yes. Ganon, DJ, hanggang sa unti-unti nang dumadami yung agos ng kuweba, DJ. Pero hindi niya talaga tinantanan. Okay. Hanggang nabasa yung sopa. Baka naihi ka. Hindi, DJ. May tinatawag tayo doon, DJ. Hindi ko alam kung pwede kong sabihin to sa radyo. Hindi ko alam eh. Ano bang tawag ba? Hindi ko nga alam. Sabihin Yung mo lang. Hindi ko nga alam eh. squirting. Sorry, DJ. Sorry. Basta ako, wala naman ako alam. Nagtatanong lang naman ako eh. Talaga ba, DJ? Wala akong alam sa mga ganyan. Parang hindi naman. Ano mga yun ba yung ano? Yung kanta, skirt, zoom, sa peg, Yes, no DJ. room. Yun, Ganon. yung kanta na yun. Hindi ko kasi alam yung title noon, DJ. Okay. Ano sumunod? Oo. Nag-skirt na. Oo, DJ. Hanggang sa tumayo siya, DJ. Ay. Oo, DJ. Tumayo siya. At hinubad niya yung kanyang suot pambaba. Hindi pa pala siya nakahubad ng pambaba. Ngayon pa lang. Hindi pa, DJ. Ngayon ko pala makikita, DJ. Abot pa tayo ng alauna nito ah. Ito na malapit na, DJ. Malapit ka na! Hindi pa. Dahan-dahan lang. Hanggang sa medyo bakat na, DJ. As in, bakat na. Unti-unti niyan tinanggal, DJ. Hindi ako makapaniwala kung gaano siya kalaki, DJ. Hindi ka nakapaniwala. Ba't gaano pa kalaki? Hindi, DJ. Malaki, DJ. Gaano kalaki? Hindi ko alam kung siguro medyo paliitin mo lang konti yung microphone mo. Parang telescope yun. Ang laki ah. Grabe naman. Hindi naman telescope. Siguro hindi ko alam kung gaano kalaking inches yung mismong microphone eh. Siguro mga patanggalin mo lang before kalahati, DJ. Teka lang, bago natin ituloy, binaba na yung underwear ng lalaki. Marami nagtatanong Biglang dito. Mhm. Maraming tumatawag ngayon dito sa phone namin, ang daming nagte-text sa Viber line namin, ang daming nagko-comment ngayon, ang daming tumatawag sa akin, ang daming mga driver ngayon na curious kung girl daw ba o isang gay ang kausap ko. Babae Hindi o po. lalaki ba? Babae po ako. Ako rin po ang magpapatotoo na babae po ang kausap ko ngayon. Boss P, babae lalaki? Kumpirmado. Babae po ang kausap ko, mga Isasend kabisyo. ko ba yung picture, DJ? Wag na! Para Wag na. Yung nakaano ka? Wag na! Hindi, DJ. Para lang yung malimala ka na mamaya, bago tayo matapos, ipapakita ko sa'yo kung ano itsura ko, DJ. Sige. Mamaya na lang ha, mamaya na lang. Ako at least Mamaya. Sige. may mga girl talaga na akala nyo kasi boses lalaki. Iniiba niya lang din kasi yung boses niya, nilolokohan nyo pare. Ganito talaga ang boses ko, DJ. Ay paano ka kumanta? Syempre, magaling tayo sa kantahan, DJ. Sige nga, paano ka kumanta? Pero hindi maganda boses ko. Sakto lang. Tumutono lang Oo. din. Tumutono lang ng konti. Okay, ituloy na natin. Ayun Binaba nga. na yung short. So, Tumayo binaba na. niya.
Hindi ko inaakala na ang laki, DJ. Mahaba ang mikropono, na matabang mikropono. Okay. Oo, hanggang sa hindi niya na natiis, DJ. Lumuhod siya, DJ. Lumuhod sa'yo. Lumuhod siya. Hanggang Tapos, sa unti-unti niya akong kumbaga lumuhod at kumbaga niyakap niya ako, pahiga. Yung paano ko ba ma-e-explain? Gusto niya akong halikan. Pero nung hahalikan niya na ako, dahan-dahan niyang ipinasok sa kuweba. uy, eto na. Oo, Paano DJ. yung dahan-dahan niya Sabi ko, pinasok sa kuweba? kasi DJ, malaki, DJ. Baka masira ang kuweba, DJ. Okay. So maingat niya ipinasok ang mikropono sa kuweba. Kasi nga, ano na, umaagos na, DJ. So mabilis na siya mapapasok ng dahan-dahan. Eh di dahan-dahan niya nang pinasok. Anong nangyari? Yes. Ayun, DJ, na parang nagulat ang kuweba, DJ. Hindi inaasahan. Noong una niyang ipinasok, sagad. Pero hindi siya gumalaw para maramdaman ko siya ng buo. Grabe yun. Grabe, DJ. Napakapit ako sa balikat niya, DJ. Pagkatapos yun, napakapit ka sa balikat niya. Unti-unti niya nang inilabas-pasok ang mikropono sa kuweba. Bakit parang napunta ka sa kuweba? Hindi naman, DJ. Yung boses mo napunta sa kuweba. Napunta, hello. Okay na? Hindi, medyo nagloloko na yung ano mo, yung phone mo. Parang kuweba Medyo ka na. nagloloko na, teka. Parang kuweba na ba? Teka, pupunta ako malapit sa bintana. Huwag kang tatalo na. Hindi. Takot ako sa heights. Ayan na, okay na. Okay na. Dahan-dahan niyang nilabas. Pasok sa kuweba. Anong mga sumunod? Hanggang sa hindi ko na pinigilan, DJ. Nagtuloy-tuloy na lahat, DJ. Anong reaction mo Iba-ibang nun? Yung posisyon. naglalabas-pasok sa kuweba? Siyempre, DJ, natuwa ako kasi ang sarap sa pakiramdam, DJ. First time. Anong reaction mo? Nasaktan na nasarapan, DJ. Paano yung nasaktan at nasarapan? Di ko alam yun. Paano nga? Kasi, DJ, ang laki mikropono niya. Never ko na-experience yung ganun kalaking mikropono. Ba't ko i-experience yung ganung mikropono? Ba't ako to testing? Hindi ako. Ah, okay. Ako. Paano yung nasaktan at nasarapan? Anong reaction? Alam nga naman nakangiti ka lang. Aray, nasaktan ako, nasarapan. Ganon. Hindi Nakangiti ka. Siyempre, Paano? kumbaga, tumirik ang mga mata, DJ. Tumirik ang mga mata? Ang mga mata, pagpasok niya sa kuweba. Nawawala ka, ma'am. Parang pumapasok ka na rin sa kuweba. Hello? Dahan-dahan. Nandi pa ako. Ma'am, Hanggang sa... Hello? ayan, okay na. Okay na? Okay na ulit. Ayun, hanggang sa... Dahan-dahan niya tapos hindi mo mapigilan yung Ano, reaction mo. Anong sumunod? Hindi ko na napigil. Oo, DJ. Tapos nagpalit ng posisyon. Nagpalit-palit ng posisyon. May paupo, may patayo, may patuwad. Ano ulit? May patayo. Sige nga. May patayo, may pagilid, may patuwad. May pa-helicopter. Tapos, hinatak. May helicopter, syempre. Uy. Oo, Tapos? DJ. Tapos, hinatak niya ako, itinayo niya ako sa sopa. Mhm. Lumipat kami sa kusina. Mhm.
lumipat kami sa hallway. Mhm. Kumbaga inikot namin yung bahay niya, DJ. Ano mga sumunod? Hanggang sa napunta kami sa kama. Mhm. Tapos doon na nagsunod-sunod, DJ. Walang tigil yun, DJ. Hindi ko inaasahan. Hindi ko inaasahan na nabuhat niya pa ako, DJ. Binuhat ka niya? Binuhat niya ako at pinasok niya ulit sa kuweba. Paano nagtapos ang lahat? DJ, eto, gusto niyang ilabas ang katas sa loob ng kuweba. Okay. Pero hindi ako pumayag, DJ. Paano? Hindi ako pumayag. Oo, paano? Humiling siya sa akin, DJ. Ano yun? Naku, sasabihin ko ba to? Sige nga. Kasi gusto niyang, kung hindi daw niya mailalabas sa kuweba, baka daw pwede niyang ilabas sa ibang kuweba. Saan kuweba? Wala akong alam eh. Sa likod ng kuweba. Yung likod kuweba naman. Yung isang kuweba? Oo, DJ. So, Yung ibig magkatabing kuweba. sabihin, napasok niya yung isang kuweba na malaki-laki yung butas, kuwebang yun, dun sa isang kuwebang makipot medyo, pero lumalaki din kapag nabuksan mo, na-unlock mo. Oo, DJ. Dun niya pinasok. Doon niya pinasok. Pero sabi ko, hindi ko pa nagawa yan, DJ. Sige nga, kwento mo nga Hindi kami. ko- Ano nangyari? Sabi niya, gagawan ko ng paraan, dadahan-dahanin ko. Kailangan relax lang daw ako, DJ. Para daw maipasok niya doon sa kabilang kuweba. Tapos, Hanggang sa niromansa niya muna ako, hinalikan niya yung labi ko, yung tenga ko, yung leeg ko, yung dalawang kuweba ko, dalawang bundok. napasok ka na naman sa Hanggang kuweba. Sorry. Hanggang sa hinalikan niya muna yung dalawang bundok. Oo. Tapos habang hinahalikan niya yung dalawang bundok, unti-unti niyang dinadahan-dahan dun sa kabilang kuweba. Wala siyang ibang nilagay na alam mo yun, yung kuweba, para man lang lumuwag man lang yung Wala. kuweba. Wala, DJ, kasi yung unang kuweba, di ba basang-basa siya, DJ. Mhm. Oo. So yun yung parang naging gamit niya na rin para makapasok sa kabilang kuweba. So, yun ang ginamit niyang, yung katas ng isang kuweba, pinasok na dun sa isang kuweba. Gano'ng Yes, katagal? DJ. Anong naramdaman mo? Anong sinigaw mo? Gusto namin marinig dito. Paano yung reaction mo nung Ano ba pumasok yan? na siya dun sa kuweba na yun? Nakakahiya. Hindi ka naman nila kilala. Paano ka mahiya? Sa bagay. Paano yung naging reaction mo? Gusto lang namin malaman. Curious. Kung comfortable ka lang ha, pero kung hindi ka comfortable, okay lang naman. Wag na siguro, DJ. Wag na? Parang hindi ko kayang i-express yung sinabi ko nung time na yon, DJ. Ay, sige. Paano yung Iniisip ko. pagpasok niya, anong nangyari? DJ, napakapit ako sa unan ng mahigpit, DJ. Nilabas-pasok niya, DJ. Hanggang sa hindi pa siya nakontento, gusto niya nakadapa ako, DJ. At tapos, binuksan niya yung dalawang malaking bundok sa likod ko. At ipinasok niya ulit. Tapos, ano mga sumunod na Hanggang nangyari? sa hinatak niya yung buhok ko, DJ. Kasi malapit nang lumabas yung katas niya. Hinahawakan ka niya ulit? Oo, hinawakan niya yung buhok ko, DJ, hinatak niya. Yung para ba siyang sumakay ng kabayo. Mhm.
Ganon, DJ. Yung nagmamadali siyang magkabayo. So, ibig sabihin, ang bilis yun. Ang bilis nun, DJ, kasi kumbaga, komportable na yung kabilang kuweba. Ay, ang bilis maging komportable niya na pala kaibigan pala yan, ha? Di, pinaikli ko na lang, DJ. Ah, okay. Oo. So, yung naging komportable na malapit na siya, ano nangyari? Hanggang sa lumabas yung katas, DJ. Sinagad niya, DJ. As in, sagad. Anong pakiramdam? Mainit-init, DJ. Ramdam na ramdam ko ang mga katas. Ganon. Ano mga Mainit, sumunod? as in, sobrang mainit, DJ. At saka hindi niya tinanggal agad, DJ. Kasi may mga pahabol na katas. So, yung paglabas ng katas, anong ginawa niya next? Niyakap niya ako pero nandun pa rin siya sa loob ng kuweba. Kumbaga, dumapa din siya sa likod ko. Ganon. Mm. Hello? Oo, natutulala ako eh. Sorry, DJ. Sabi ko sa'yo, SPG talaga tong kwento ko. Ang lala, no? Nagugulat ako. Iniisip ko anong mga nangyayari. Anong mga sumunod na? Ang sumunod na, syempre, natapos na. So, nagpunta ako ng bathroom para maglinis, maligo. So, maganda yung kanyang bathroom, DJ, kasi kompleto. May bathroom, may tuwalya, kompleto. So, nag-bathroom na ako para magbihis. Hindi niya ako pinabihis ulit, DJ. Anong ginawa niya? Hinatak niya ako ulit pabalik sa kama. Ang Umisa pa tindi. ulit, DJ. Umisa pa. Umisa pa ulit. Pero doon na siya pumasok sa unang kuweba. Tapos, Hanggang sa nagtuloy-tuloy lahat, DJ, doon ko na nalaman yung mga iba-ibang posisyon. May patayo, may patagilid. ano yung hindi mo makakalimutan na posisyon? Paano ba? Yung nakahiga ka, tapos tinaas niya yung dalawang binti mo na inilagay niya sa balikat niya, DJ. Tapos meron kasing nilagyan niya ng unan yung likuran ko para medyo elevated ng konti. Mas ramdam na ramdam mo yun, DJ. Maaabot mo yung tinatawag na letrang girl, letrang G. Ah. Oo, DJ. Girl Scout? Ganun ba? Oh, Girl Scout. Yes, DJ. Ganon. Hanggang sa umabot, hindi ko na napansin yung oras, DJ. Umabot siguro mga 2 oras yun. Dire-diretso, DJ. Kumbaga parang ang pahinga niya lang, iihi lang siya, iihi lang din ako. Ihi lang ang Parang pahinga, ganon. may boso pa. Yes, DJ. Walang boso. Pero ako sumisilip ako, DJ. Tinitignan ko siya. Tapos, Hanggang sa sumuko na ako, DJ. Kasi hindi ko na maramdaman yung binti ko sa sobrang ngalay na. grabe, no? Grabe, DJ. Hindi Paano- ko alam kung makakalakad pa ba ako nung mga gabi na yun. Ilang beses na ulit yung ganun? Yun yung unang pagkikita namin eh. Pero hindi ulit kami nagkita. So nagkita kami mga ilang buwan pa ulit kasi na destino siya sa ibang lugar. So after 3 months ata, mga 3 months, 4 months kami nagkita ulit. Mas lumala. Syempre DJ, mas lumala.
Kaya nung bago kami magkita nung pangalawang meet-up namin, siyempre ready na naman ako, DJ. Ano mga paghahanda ginawa mo? Siyempre nagpa-wax, tapos nag-body scrub. Para makinis na makinis, DJ, siyempre. Oo. Ma'am, kung may Hoy. mensahe ka sa kanya na sasabihin, Po? ma'am, kung bibigyan Ano yun, kita DJ? ng chance na mensahe na sasabihin Mm. sa kanya, anong gusto mong sabihin? Plus, anong song ang gusto mong i-play ko para sa inyo? Naku, ano bang song? Sige, mag-isip ka, ma'am. Baka meron ako dito, i-play ko. Ikaw na bahala, DJ, sa kanta. Gusto Yung mo sa yun? tingin mong tatama, yung sasakto para sa kwento ko, DJ. Ay, grabe. Parang naiisip ko yung, buksan mo, papasukin ako. Ganyan. Wag naman yun, DJ. Wala na bang iba? Hawak mo ang beat, ma'am. Gusto mo? Pwede rin. Then, sige, anoan kita. Bigyan kita ng mga matitinding mga kanta. Sige, ma'am. Mag-message ka na muna, ma'am. Go. Ang message ko sa kanya, sana magkita ulit tayo. Sana makabalik ka ulit ng city. Ha? Namimiss ko na yung boses mo, yung mga bulong mo sa akin, Ano, at saka yung mga halik mo. kayang maganda, no? Yun lang. Nagkakausap pa naman kami ulit, DJ. Totoo ba? Nag-uusap ulit kayo? Oo, nag-uusap pa rin kami. Meron nga lang siyang request na hindi ko kayang ibigay. Ano yun? Gusto niya maghanap ng isang kasama. Babae, lalaki? Babae, syempre. Wala. Kala ko, lalaki rin eh. Hindi eh. Gusto niya maghanap ng isang babae na makakasama namin. Pero hindi ako pumayag. Nung Ganun. tinanong niya yun, pero parang medyo na-turn off ako sa kanya, DJ. Ayaw mo na Siyempre, may ayoko na kasama. may kaagaw, no? Gusto mo solo lang. Gusto ko solo lang. Eh kung baliktarin natin, guy naman yung hinahanap niya. 2 guy, tas ikaw lang. Parang nakakatakot yata yun, DJ. Baka hindi na ako makalakad nun, DJ. Anong requested song mo? Ipi-play ko na. Ikaw na bahala, wag lang yung hawak mo ang beat. Sige, sige. Hindi ko kasi alam kung paano ko maihahalin tulad yung kwento ko sa isang kanta. Ikaw, baka may naiisip ka. Siyempre, mas nararamdaman mo yan eh. Careless Whisper. Ay, Careless Whisper ang gusto mo. Wham! By Wham, no? Pwede. Grabe. Yun lang ang pumasok sa isip ko, DJ. Sige. Dahil request mo to, Mara, 38 years old from Middle East, ang handog kong awitin sa'yo ay Careless Whisper. Mga kabisyo, ang dugo pong awitin to sa ating caller ngayong gabi na to at sa mga taxi driver natin na nag-enjoy. Muli, ito po pala ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!